Marami na po tayong napagtagumpayan sa laban na ito. Gaya ng mga naibalita namin sa inyo noong mga nakaraang linggo, kabilang sa mga tagumpay nating ito ay ang paghaba ng case doubling time o ang tagal ng panahon bago dumoble ang bilang ng mga kaso. Bukod po dito, tinalakay din natin noong mga nakaraang araw ang iba't ibang indicators na ginagamit natin basihan upang masabi na ang sitwasyon ng pandemya sa isang bansa ay nag-i-improve na. Kabilang po dito ay ang pagbaba ng critical care utilization rate na nangangahulugang mas namamanage po natin ang mga kaso ng maayos kaya hindi natin nagagamit ang mga resources na allotted for severe and critical patients. At isa pa ay ang pagpapababa natin ng bilang ng mga namamatay ng kaso kada araw. Noong June 1, nakapagtala po tayo ng pinakamababang bilang ng recorded deaths since early March with only 3 deaths recorded. Itong decreasing trend in the number of cases per day ay pruweba din po ng ating improving management of cases. And mas maayos na po ang ating mga pasilidad at ospital dahil nangangahulugan na napipigilan na nating lumala ang mga kasong ating inaalagaan at hindi na po sila humahantong sa pagkakamatay. Ngunit sa kabila po ng maliliit na tagumpay na ito, ang naging kapalit naman ay mga nabuwis na buhay ng ilan sa ating magigiting na frontliners at healthcare workers na walang takot na inalay ang kanilang serbisyo para sa kanilang mga kababayan. Inaalala natin ang kadakilaan ng 32 healthcare workers na naglagay ng kanilang mga buhay para maprotektahan tayong lahat. Hindi lamang po sa mga bilang sa ating datos, sila po ay mga asawa, sila po ay mga magulang, sila po ay mga anak at kaibigan ng ating mga kababayan. Kaya nararapat lamang po na ating siguraduhin na hindi natin makakalimutan ng kanilang kagitingan, bagkus ay ating pagbibigyan sila ng pugay sa pamamagitan ng pagpapatuloy ng kanilang laban. At magagawa po natin ito sa ating sariling pamamaraan sa pamamagitan ng pag-observe ng minimum health standards. Bukod sa pagpapatuloy ng kanilang sinimulan, kailangan din po natin silang bigyang pugay sa pamamagitan ng pagbibigay ng munting tulong sa mga pamilya na kanilang naiwan. Bagamat alam po namin na talagang walang katumbas na halaga ang mga nawalang buhay sa pandemyang ito, nais po naming maghandog ng munting tulong sa panahon ng krisis na ito. Nais po naming ipaalam sa mga naulila ng ating healthcare workers sa pandemyang ito na ayon po sa Bayanihan to Heal as One Act o Republic Act No. 11469, ang atin pong mga healthcare workers na namatay dahil sa COVID ay makakatanggap po ng 1 million death benefit. Alam namin hindi nito maibabalik ang nawalang buhay ng mahal nila. Ito'y makatulong man lang sa mahigpit na pangangailangan na dinadanas po nila. Ang tulong na ito ay nakapaloob sa isang joint administrative order na pinirmahan na po ng kalihim ng kalusugan, ng DOLE at ng DBM. Amin din pong ibinabalita na sa kasalukuyan ay nakapanayam na po at nakipag-ugnayan na ang Department of Health sa mga pamilya ng naulila na 32 healthcare workers upang magabayan po sila sa pagsasubmit ng mga dokumento na kinakailangan sa pag-claim ng benefits na ito. Para po sa Bayanihan Act, hindi na bumuo ng implementing rules and regulations ang kagawaran upang maisatupad ang benepisyong ito. Nag-issue na lamang po tayo ng Joint Administrative Order kasama po ang DOLE at DBM kung saan kailangan lang po ng 3 pirma mula sa ating mga kalihim upang maibigay na po natin agad ang mga benepisyong ito. Hindi po namin tinutumbasan ng kahit na anong halaga ang buhay ng mga healthcare workers natin na namatay sa pag-aalaga ng mga pasyenteng may COVID. Sana po ay magkaroon lamang ng kahit na kaunting kapanatagan ang mga pamilyang naiwan. Makakaasa po kayo na gagawin namin sa abot ng aming makakaya na matanggap niyo po agad ang mga benepisyong ito. Dumako naman po tayo sa ating paksa ngayong hapon
Nitong nakaraang 2 buwan, halos lahat po tayo ay nakafocus sa COVID-19. Ngunit binigyang diin po natin sa isa sa ating Beat COVID-19 episodes na bagamat ito ang ating priority, hindi po ito nangangahulugang pinababayaan na po natin ang mga programa para po sa iba pang karamdaman. Sa katunayan po, tuloy-tuloy po ang serbisyo ng kagawaran upang itaguyod ang iba't ibang programang pangkalusugan, kabilang na po ang pagbabakuna, gamutan ng TB, mga isyu ng pagbubuntis at iba pa. Kaugnay po dito, masaya po naming ibinabahagi na ipinatutupad na po ang Executive Order Number 104 o Improving Access to Healthcare through the Regulation of Prices in the Retail of Drugs and Medicines. Dahil po sa batas na ito, meron na po tayong maximum retail price at maximum wholesale price ng mga piling gamot para sa iba't ibang karamdaman. Kung inyo pong matatandaan, noon pong 2008, sa pangunguna pa rin ng ating kalihim, Secretary Francisco T. Duque III, na noon din po ay naisabatas ang Republic Act No. 9502 o ang Universally Accessible, Cheaper and Quality Medicines Act. Alinsunod po dito, ipinatupad po natin ang Maximum Drug Retail Price Scheme na nag-impose ng 50% price reduction sa 21 gamot. Ngayon po, sa bisa ng Executive Order 104, ang 50% price reduction ay applicable hindi lamang po sa 21 gamot, kundi hindi po sa 87 generic drugs para sa iba't ibang seryosong karamdaman. Upang mas maunawaan po natin ito at para malaman natin kung ano-ano po bang gamot ang kabilang dito, makakausap po natin ngayong araw na ito si Attorney Patricia Blardoni Miranda, miyembro po ng Drug Price Advisory Council at ng DOH Consultative Body sa Maximum Drug Retail Price. Magandang hapon po, Attorney Pat. Magandang hapon, Yusek Vergire. Good afternoon. Ms. Menchie, and of course, the Drug Price Advisory Council members, my fellow council members who are tuned in, at sa ating mga viewers and listeners. Thank you po, Attorney Pat, for accommodating our invite para po mapagbigyan po natin ng kaalaman at impormasyon ng ating mga viewers ngayong araw na ito tungkol sa maximum drug retail price. So bibigyan ho natin ng konting panahon si Attorney Pat para makapagbigay po ng impormasyon through a presentation. Attorney Pat? Thank you. So as of June 2, in full force na po ang EO 104. It is a major public health milestone in the Philippines. It represents a big win for human rights, particularly our right to health. As mentioned by Yusek Vergire earlier, the prices of 87 high-cost medicines, or 133 formulations, are reduced by as much as 50%. This will make medicines more affordable for all Filipinos. Ang mga diskwento, katulad ng mga para sa senior citizen at persons with disability, ay patuloy pa rin matatamasa. Senior citizen and PWD discounts will be honored and respected. These provisions align with the Philippine Constitution, which states that health development should aim to make essential goods like medicines, health, or other social services available to all people at an affordable cost. Priority shall be given to the needs of the underprivileged, sick, older persons, PWDs, women, and children. So, good news. This is really good news. And it could not have come at a better time. Now we are in the middle of pandemic. Of course, the road towards cheaper medicines did not happen overnight. In 2018, with the leadership of Secretary Francisco Duque and the Pharmaceutical Division, with Dr. Melissa Guerrero, together with the Independent Technical Committee, the DPAC, the Drug Price Advisory Council, which I am part of, and is chaired by Dr. Wong. So the DOH has been deep in research, coordination, and public consultation to identify ano nga ba itong mga criteria for the selection of medicines. And of course, there's also the conduct of drug price evaluations and the proposals of maximum prices, which you can now see in EO 104. Ayan, naka-flash sa screen. These are the criteria that we looked at. So the DPAC worked with a broad range of government agencies and bodies
like the NEDA and the FDA. We also consulted with technical experts from various disciplines. And of course, included with us is a representative from PIDS, or the Philippine Institute for Development Studies. He sits as a technical expert. And of course, we consulted with patient and consumer advocacy groups like Cancer Warriors, I Cancer Foundation, Laban Consumer, and the Philippine Coalition on Consumer Welfare. Upang matiyak ang transparency, accountability, at partisipasyon ng lahat, ang selection criteria at policy proposal ay sumailalim ng ilang consultation at pati na rin public hearing noong 2019. Kasama na sa mga dumalo at nag-comment dun sa mga policy proposal ay ang mga concerned consumer and patient groups, industry representatives, affected individuals at ang media. And of course, ginamit po namin ang social media platforms at ang website ng DOH just so we can ensure that inputs and the public sentiments are captured. So you can see now the fruits of this collective effort to prioritize health is even more visible, as cheaper medicines can really lessen the economic impacts of COVID-19. And it can protect families from further poverty. So the DPAC came up with a criteria for price regulation. We selected drugs and medicines based on the prevailing disease burden and also listened to patient and consumer groups, which medicines particularly hurt their pockets, which are the most expensive. So we really look at those that account for the leading causes of death, disability, or injury. That is why the medicines included in the EO are for hypertension, diabetes, chronic pain, asthma, COPD, CVD, or cardiovascular diseases, different types of cancer, breast, lung, colorectal cancers, chronic kidney diseases, psoriasis, and depression. Further, hindi po dito nagtatapos ang trabaho ng DOH at ng DPAC. Mahalaga na magkaroon ng regulatory impact assessment. This means we will assess the benefits of EO 104. We will see if there are positive health outcomes arising from this policy. And of course, we will examine if the decisions made and the recommendation by the DOH and the DPAC has benefited the majority, the disadvantaged, and the marginalized population, which is really our primary intent. No? And of course, we also have the consideration that medicines, we look at medicines that have high price differentials compared to international prices. Ayon sa aming research, ang presyo ng gamot sa Pilipinas ay mas mahal pa sa presyo ng gamot sa mga high-income countries katulad ng United Kingdom, Australia, at Canada. Mas mataas rin ang presyo ng ating mga gamot kung ikukumpara sa ating mga neighboring countries, no? Kasama na dyan ang Thailand, Indonesia, Malaysia, at Vietnam. So of course, the MDRP seeks to change this. And of course, finally, another consideration is that we looked at medicines with limited competition. That means we were looking at those na limited yung generic counterparts or there's a lack of market access to cheaper alternatives. And of course, while there was a recognition of the role of the pharmaceutical industry in providing medicines to Filipinos, more so in this time of pandemic, as DPAC, we make it very clear that all decisions was and must continue to be tilted in favor of public health. I'm happy to share that we are one in making sure that public health remains a priority. Klaro po ang RA 9502 or the Cheaper Medicines Act. All doubts in the interpretation and implementation of the law shall be resolved in favor of the protection of public health. In closing, we're all in this together, and your support, the public assistance, and the cooperation of all is needed. So, pag meron po kayong nakitang violation ng MRP or MWP, pwede niyo po itong i-report sa DOH. May mga hotline po ang FDA that you can access. And of course, you can approach your Center for Health Development. And there's also a link. Ayan, naka-flash po siya sa screen. So with that, I'm happy also to end on a positive note, sharing the good news that based on the initial monitoring of the DOH, major drugstore chains and private hospitals were compliant with the MRP on its first day of implementation on June 2. So thank you very much for that. Maraming salamat. Manatili po tayong ligtas at malusog.
Maraming salamat po, Attorney Pat, sa pagpapaliwanag niyo po ng Executive Order number 104. So, Attorney Pat, para lang malinaw sa ating mga kababayan at para alam din po kung sino po talaga ang magmo-monitor ng ganitong mga violations kung sakali. Meron po ba talagang fine or sanction na ibibigay kapag po yung mga drugstores ay nag-violate ng EO 104? At ano po ba yung mga multa o parusa na meron dito sa EO 104 sa mga lalabag po para sa batas na ito? Attorney Pat. Okay, thank you, Yusek. So very clear po, our laws and our policies make penalties for any violation. It's very clear that according to EO 104, violations shall be dealt in accordance with RA 9502. So babalikan po natin ang Cheaper Medicines Act. Specifically, we look at Chapter 3, Section 19. No? After due notice and hearing, so magkakaroon naman po ng notice and hearing, the Secretary of the Department of Health shall have the power to impose administrative fines against any person, manufacturer, importer, trader, distributor, wholesaler, retailer, or any other entity. So yung penalties po natin will range from 50,000 to 5 million pesos for any violations of the MRP and MWP approved by the President of the Philippines. Yun po yung penalty, Yusek. Yan, salamat po, Attorney Pat. Mabuti rin po na malinaw po ito. No? So ang i-expect po ba na magmo-monitor para po dito sa mga violations na ito would be the Food and Drug Administration because it's part of the RA 9502? Yes. Yes, Yusek. Okay, so meron mong tinatawag na Regional Drug Price Monitoring Officers na pinakita nyo po kanina sa slide nyo. Maaari po ba nating ipaliwanag, no? Because we know that we have this drug price monitoring system kung saan nakakapag-monitor po tayo ng mga presyo. Baka maaari po rin nating i-share sa ating mga kababayan kung paano naman nag-work ang sistema na ito para makapag-monitor po tayo ng mga violations. Attorney Pat? So yung kanina po in the screen, kung nakita niyo po earlier, there was a slide that was flashed. So there were numbers which that can be called. Meron din pong hyperlink. It's an electronic form that you can click. Or you can, or for example, where for complaints in the region, no, you can just approach yung. There will always be someone assigned, yung Regional Drug Price Monitoring Officer, who is assigned to your Center for Health Development. So this is meant to be a very easy way na pag nakita po natin any violations, all we have to do is call up these numbers. And very important po that we take a picture or at least evidence that there must be proof. No? So it's very easy now with our smartphones. We have to include a proof of transaction. So I would really recommend also yung electronic form kasi madali na pong i-upload yung itong mga pictures and proof of transaction. Yan, maraming salamat po, Attorney Pat, sa paglilinaw na yan. Isa na lang po, Attorney, bago kami magsabi ng thank you sa'yo. Ito po bang EO na ito ay meron ba tayong ipapaskil na mga bagong presyo sa ating mga drugstore para naman po alam ng mga bibili ng gamot kung ano yung bagong presyo ng kanilang gamot? Attorney Pat? Yes, so dapat may nakapaskil po sa ating mga drugstores and drug retailers. Any consumer po can check if the prices are there because that is also the way to see if these retailers are following yung ating MRP. So this is a good way of checking that prices have indeed been reduced or lowered. And this is also part of yung greater transparency and accountability efforts. Now, we're all in this together, no? Even our drugstores or drug retailers also understand that, of course, cheaper medicines will benefit all of us. So there's really a move towards making that information transparent. And of course, let's say yung mga consumers natin, they end up in a store or a retailer na hindi nakapaskil ang mga information nito. Of course, there are also penalties for that. Dapat talaga nakapaskil yan. It is very clear that we are able to see these prices. And another quick way of checking, it's on the DOH website. It's on the social media pages ng DOH. So it's very good for all of us here
who are taking medicines, no, we can just quickly check ano ba ang mga kasama dito sa mga sa MRP. Yan, maraming salamat po, Attorney Pat. Napakalaking tulong po para sa ating mga kababayan ang pagpapatupad natin ng batas na ito. Marami po sa atin ang kadalasan ay ipinagsasawalang bahala ang kanilang mga karamdaman dahil po sa napakataas na presyo ng mga gamot. Kaya naman dahil sa EO 104, mas abot kaya na po ang mga gamot para sa ating mga karamdaman. Ito po ay isang patunay na nagtatrabaho po ang ating pamahalaan upang patuloy na itaguyod ang universal health care. Sa kabila ng banta ng COVID-19, asahan po ninyong patuloy na maglilingkod ang buong kagawaran upang matiyak na tayo po ay may akses sa mura at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Alalahanin po natin na mahalagang mapangalagaan natin ang ating mga sarili laban sa anumang sakit, lalo na nga't patuloy pa rin ang banta ng COVID-19 sa atin. If each and every Filipino is in good health, we stand a better chance to beat this pandemic. Ngayon naman po upang talakayin palalo ang paksa natin ngayong araw, mula naman sa perspektibo ng ating mga consumers and patients na kung kanino malaki ang maitutulong ng maximum drug retail price, kasama po natin ngayong araw na ito si Ms. Menchi Auste. Siya po ang Chief Executive Officer ng Cancer Warriors Foundation, Vice President ng Cancer Coalition Philippines at co-convenor ng Philippine Health Council. Magandang hapon po, Ma'am Menchi. Good afternoon. Magandang hapon po, Yusek, at magandang hapon din po sa ating mga nakikinig at mga kababayan. Menchi, welcome po sa ating Beat COVID-19 virtual presser. So, isa lang naman po ang itatanong namin sa inyo, ngunit bago nyo sagutin ang tanong na ito, bibigyan ho namin kayo ng kaunting oras para makapag-present naman ng message ng ating, para sa ating mga kababayan. Ma'am Menchi? Maraming salamat po, Yusek. Dito po sa una nating slide, bilang kinatawan po ng Cancer Warriors Foundation, ng Cancer Coalition, at ng ating pong mga kasama na nangangalaga sa kalusugan ng mga pasyente, ang NCD Alliance, Healthy Philippine Alliance, Philippine Health Council at SORFIL, isang napakalakas na thank you po galing po sa hulo hanggang sa dulo ng Northern Philippines ang aming pong gustong ipaabot sa ating kagawaran ng pagkalusugan at lalong-lalo na din po sa inyong division at sa Pharmaceutical Division at sa Advisory Council for Medicines na alam po namin na talagang itinaguyod at tiniyak na tuloy-tuloy na ating maisagawa ang pagpasa ng EO 104. Sabi nga po ninyo ngayon, napakahalaga ang tema ng tagumpay at para po sa mga pasyente, para po mapagtagumpayan ang kanilang sakit, napakahalaga po na sila ay merong access doon po sa tinatawag natin na abot kayang gamot. Dahil pag hindi po ang nangyayari po kadalasan sa ating mga pasyente, hindi po sila pumupunta kaagad para magpa-diagnose kasi natatakot po silang wala naman silang perang pambayad. Or kung hindi naman po, maski po meron ng reseta para sa kanila, hindi po kaagad nila ito nauumpisahan or binabawasan po nila para makatipid. At itong COVID-19 po ang nangyari, ito po makikita nyo, ito po ay mga pasyenteng may lupus. Yung kanilang pong gamot na hydroxychloroquine or HCQ na tinatawag nila, dahil po ginagamit din na paggamot para sa COVID-19, hindi po nila mabili sa ating pong mga drugstores. Kaya nangyari po at nagpapasalamat po kami sa tulong din po ng DOH. Ito po ay ipinamahagi at pinamigay, binigyan po ng libreng suporta ang mga pasyenteng may lupus. Ang hindi lang po naabot ay Batanes po at Basilan dahil wala pa pong servisyo doon. At ito po sa pagtutulungan ng Luisa Project for Advocacy, Philippine Rheumatology Association, Cancer Society, Cancer Warriors, SORFIL at Cancer Coalition po. At ito po ang ilang mukha makikita po natin. May mga bata pa po na wala po dito ang larawan. Mula po sa bata hanggang matanda, lahat po ito ay natuwa nung sila yung nagkaroon dahil ang nangyayari nga po,
kung tayo po ay may abot kayang gamot, nababawasan po ang ating agam-agam, ang ating hindi pagtulog, ang ating ang tawag po namin ay mga out of order days at ang ating na rin po hospitalization. At lalo na po ngayon sa COVID-19, gusto po natin na wag dumami ang mauospital na wala namang COVID-19 kasi mas lalo pong bibigat ang stress at ang challenge na hinaharap na ngayon ng ating mga ospital. Dito naman po sa pangatlong slide, sabi nga po ninyo, ito pong ating EO na to ay nagmula nung ipinasa natin ng batas noong 2008 na nung panahon po yun ay may naipasok po tayo na 80 gamot na para sa mga batang may cancer. At gusto ko lang pong sabihin, pag nagtatanong, may epekto ba ang bumababa ang presyo? Ang proof po ay nadagdagan po ang mga batang may cancer na ating pong naisalbar, ating natulungan. Libo-libo po, ang dati po ay maliliit pa. Ngayon po ay nasa kolehiyo na o nagtatrabaho na hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa ibang bayan dahil naging abot kaya po ang gamot. At ang aming pong iniisip sa ngayon, dahil po sa EO na ito, madadagdagan pa po yung pong ating may mga diabetes, yung ating may mga sakit sa baga, sakit po na katulad ng psoriasis, yan po ay mas lalo pa pong matutulungan natin dahil dito sa abot kayang gamot na ito. Ang sabi po dito sa isang quotation na suot po ng bata, you are braver than what you think. At sabi naman po ng kanyang nanay, yung kanya daw pong anak ay isang warrior na lumalaban sa kanyang sakit. Mahirap pong lumaban ng pasyente sa sakit kung hindi po niya kaya ang gamot. Ang nangyayari po sa ating mga pasyente, kadalasan pag malala po ang sakit, may anak silang kailangang tumigil mag-aral. Kung hindi isa, kuminsan po lahat ng anak. Depende po kung gaano katindi at kung gaano may mga magulang na asawa na ayaw pong magpagamot, lalo na po pag cancer, dahil wala na daw po silang maipapamanang maiiwan. So, dahil po bumaba ang ating presyo ng gamot, amin pong inaasam na mas lalo pa pong magiging maganda. We will have a brighter future na sinasabi nga po ng NEDA, yung buhay po na maaliwalas, masaya at komportable. Subalit, maski po natutuwa kami ng lubusan dito po sa Pasig sa ating EO, at alam naman po namin na may pangalawa pang tranche, dahil nga po sa ating matinding pinagdaanan dito sa COVID-19 at epekto sa ating mga kabuhayan, may 3 wishes po. Ang dalawa po ay nanggaling sa Cancer Coalition. Sana naman daw po, yan po ang mga nakikita nyo, ang mga nakapin po, yan ang ating kababaihan na may breast cancer. Ang Pilipinas po ngayon sa 167 countries, pinakamataas po at pinakararami ang may breast cancer. At ang malungkot po, marami pong namamatay, hindi dahil dapat mamatay, kundi hindi nila kaya ang gamutan. Ang mga nakadilaw naman po dyan ay yan po ang mga bata. At si Super naman po ay batang may cancer din na sabi niya, sana po yung pong nakalagay sa batas na ang mga cancer patients, persons living with cancer, cancer survivors, ay i-recognize na bilang persons with disability, sana po ay atin ang maisagawa para po may dagdag pang kabawasan sa kanilang perang itutubos sa kanilang pagpapagamot. Pangalawa, dahil nga po mahalaga at very priceless ang ating mga kabataan, hinihingi rin po na sana magkaroon ng dagdag na emergency cash aid para sa mga bata at sa ating mga kabataan 0 to 24, sa ating mga nakakatanda, para po hindi nila itigil ang paggamit ng kanilang mga gamot. Sa ngayon po, ang mga pasyente po natin, kung 2 araw, sa isang araw po ay twice dapat ang kanyang gamot, ginagawa po nila every other day. Or kung minsan po ay hindi sila umiinom ng 3 araw para lamang po makatipid. Or may iba pa po na talagang tinigil na dahil nga po wala ng trabaho ang kanilang mga mahal sa buhay at kulang na raw po ang para sa sustansya. At panghuli po, meron pong mga sakit na sa pakiramdam po nila ay kailangan pa po sanang madagdagan ang mga listahan ng gamot para matulungan palalo ang ating mga pasyente. Ito po ay cancer, psoriasis, at yung mga neurological diseases po katulad ng myasthenia gravis or MD. At sa ano po, tuloy-tuloy, sabi nga po ni Atty. Pat, na tayo ay magtulungan. Dahil sabi nga nila, no one should go through this journey of non-communicable disease alone. We should all work together to save lives and create better futures for everyone,
and for patients and their families. Sabi po kasi nga nila, kung tayo po hindi pasyente ngayon, baka tayo ay nag-aalaga ng pasyente or in the future, tayo na po ang pasyente. Kaya ngayon pa lang po, kung pinag-uusapan po natin ang economic resiliency, mahalaga po na malusog ang ating mga kababayan. Maraming salamat po. Thank you very much po, Ma'am Menchi, dito po sa ating pinakita, no, para lang mapakita ang perspektibo ng mga pasyente at saka ng mga consumers, no? At makikita ho natin talaga na talagang mabibiyayaan at it is really to the advantage, no, ng ating mga pasyente itong pagpapatupad natin ng EO 104. Ma'am Mench, isang tanong lang po kami bago tayo mag-end nitong ating pakikipanayam sa iyo. Nagtatanong lang po, nung ECQ po at saka MECQ, alam naman po natin, mahirap tayong lumabas ng bahay, walang public transport, sarado mostly ang mga tindahan, meron pang curfew. So nung times po na ito, nagkaroon po ba ng mga emergency experience ang ating mga pasyente o mga kasamahan natin, no? Dito po sa mga pasyente ngayon at na nangangailangan sila ng gamot na hindi po sila makalabas o hindi sila makatawid across borders because of MECQ. Ano po ba ang nagawa natin noong times na yan at ano po ba ang mga naisip natin during those times when these were happening? Yusek, totoo po yan. At ang isang napakalaking tulong po ay natin na in effect tayo po ang nagpapadala ng mga gamot na kailangan nila sa mga bahay mismo nila. Nakatulong din po yung pinasa ng DOH na e-prescription. Kasi sa ganun po, sila ay tumatawag o nagtitext sa mga doktor, humihingi po sila ng prescription, at ito po ay pinapadala nila sa mga tao na maaaring tumulong. May mga sitwasyon po kami, mga region sa Northern Luzon o Southern Luzon, wala pong mga ipinadala naman. Gusto ko pong agency na ginawa ang DOH, DTI, FDF, iba pa, kung saan may isang sitwasyon na kailangan po mismo nga yata nakiusap sa Coast Guard para matiyak na maitawid mula po sa Leyte papuntang Bacolod, yung gamot po para sa 7 may kailangan ng insulin needs na diabetes patients. So napakahalaga po na tuloy-tuloy na magkaroon po tayo ng ganitong kung saan lahat ay nag-uusap-usap. Katulad po nung sa ETSI ng isang Angel Pharmaceutical Company, ibinigay sa DOH at ipinamahagi naman po ng mga CSOs katulad namin. At dahil po dyan, ay mahigit na 1,000 pong may lupus ang ating pong natulungan. So kung itutuloy-tuloy po natin ang ganito, malaking bagay po yun. At definitely din po, mas strengthen po natin yung ating collaboration sa LGU level para din po sana mas madali itong mga gamot na to pag kinakailangan ay meron po tayong mga stockpile sa mga lugar na madali pong ma-access ng mga pasyente. Maraming salamat po, Ma'am Menchi, no? So yung pagtutulong-tulong natin sana yung sinasabi nga ni Ma'am Menchi, no, hindi lang sa oras na mga may sitwasyon tayo na ganito during pandemics, ngunit sana magtuloy-tuloy para mas marami pa rin ho tayong matulungan ng mga pasyente na nangangailangan ng mga serbisyong ito galing po sa kagawaran at galing din po sa lahat ng ahensya ng ating gobyerno. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga naging panauhin sa araw na ito. Si Ma'am Menchi Auste po ng Cancer Warriors Foundation and Attorney Pat Miranda ng Drug Price Advisory Council sa paglalaan ng oras para sa atin at maipaliwanag tungkol sa mahalagang usapin tungkol sa presyo ng gamot. Sana naman po ay lumalim ang ating kamalayan sa iba't ibang mga karamdaman na maaring dumapo po sa atin. Para naman po sa ating case bulletin ngayong araw na ito, makikita po sa inyong mga screen na mula sa lab submissions yesterday of 4 p.m. today, meron po tayo yung 313 fresh cases na nadagdag sa ating kung saan 114 ay galing sa National Capital Region, ang 101 ay galing sa Region 7, ang 97 ay mula naman sa iba't ibang rehiyon ng bansa at meron tayong isang repatriate.
Para naman po sa late cases, nakapagtala tayo ng 321 cases na ang mga resulta ay lumabas mahigit 3 araw na ang nakalipas. Ngunit ngayon lamang po na-validate dahil ngayon lamang po na-submit ng laboratorio sa ating Epidemiology Bureau. Sa 321 late cases na ito, 44 ay galing sa National Capital Region, 37 ay galing sa Region 7, 177 ay galing sa iba't ibang rehiyon at 63 ang galing sa repatriates. Kaya po ang total confirmed cases po natin as of 4 p.m. today, June 4, ay 20,382. Sa total confirmed po natin, meron po tayong 95 na nakarecover na, kaya ang total recoveries po natin ay 4,248. Sa deaths naman, meron pong nadagdag na 10. Kaya sa kasalukuyan ay nasa 984 na ang total deaths na ating naitatala. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan ng mga naulila. Ang iba pa hong updates ay makikita po sa ating Beat COVID-19 Situation Report or CITREP na inilalabas po namin araw-araw sa ating official DOH Facebook page and Viber community. Kahapon po ay pinag-usapan natin ang tungkol sa critical care utilization rate, kung paanong nakakayanan pa ng ating critical care resources katulad ng dedicated hospital beds for COVID patients at mga mechanical ventilators, ang dami ng mga pasyenteng na-admit sa ating mga ospital. Kasabay nito ang katotohanang mas pinaguhusay natin ang pag-aalaga sa ating mga pasyente. Napag-usapan din po natin dati ang tungkol sa death rate o ang bilis ng pagdami ng mga namamatay. Ito'y napansin natin sa mga datos na bumabagal na po at isa namang maliit na tagumpay ito para sa atin. Ngunit sa panibagong yugto ng World War C na nasa harap natin sa kasalukuyan sa pag-transition natin sa GCQ, hindi pa po natin alam ang magiging epekto ngayong mas maraming tao na po ang lumalabas ng kanilang tahanan. Muli, amin pong uulitin, maging alerto at mapagmatsyag sa pagsasagawa ng ating health protocols, katulad po ng pagsusuot ng mask. Ulitin ko po, ang pagsusuot po ng mask, ginagawa po ng tama iyan. Hindi lang po nilalagay sa ating mga baba. Kailangan pong matakpan ng ilong at saka bibig kapag sinusuot po natin ang ating face mask. At saka pag nakakasalubong ho tayo ng mga kapitbahay, huwag niyo hong tatanggalin yung face mask nyo kapag nagkwekwentuhan na kayo. Kailangan po laging suot ang face mask. Tatanggalin lamang po pag nakarating na po tayo sa ating mga tahanan. Palagian pong mag-ugas ng kamay, physical distancing, sapagkat mahalaga po ang mga ito sa pagpapabagal ng pagkalat ng virus. Muli, hinihingi namin po ang inyong pakikiisa sa laban natin sa COVID-19. Ano man po ang ating napapagdesisyonan o gawin ay maaring may epekto sa kaligtasan natin at sa mga mahal natin sa buhay. Para po sa ibang mga health tips, puntahan lamang po ang Healthy Pilipinas website at Healthy Pilipinas Facebook page. Makakatiyak po kayo na ang mga tips at advisory sa website at Facebook page na ito ay tama at kapaki-pakinabang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po ang mga Pilipino na patuloy na lumalaban sa COVID-19. Tandaan, together we can beat COVID-19.